Good morning, guys! Ito na naman ang ating breakfast for today. Meron tayong kangkong, itlog, with bread, may saging tayo, avocado, tapos yung milk natin, nalalagyan na oatmeal, tsaka cocoa crunch. So, start na tayo. So, yan, unahin muna natin i-toast yung ating wheat bread. Set aside muna natin. Next, lutuin na natin yung ating kangkong. Ayan, bigisalam natin. Tapos yung nilagay kong sahog dyan ay yung pritong isda. Ayan. Ayan, lagyan natin konti ng sabaw. Tuyo. Isa-gisa lang. Tapos lagyan natin ng paminta para medyo may anghang naman. And then, lagyan na natin yung kangkong. Yan. Tapos na. Set aside ulit natin. Next, yung itlog naman. Yung boiled egg. Yan. Antay lang natin ng 10 to 15 minutes para lutong-luto. Yan, tapos na. So, itong avocado naman. Medyo nagdalawang isip ako dito. Feeling ko, hilaw pa. Ayan. So, hindi na ako nagkamali, guys. Hilaw nga siya. So, hindi na natin isasama sa breakfast natin yan titigin yun. Diretso na tayo sa saging. Yan. Sama na natin sa plating natin. Sa charot-charot na plating. Yan. Lagyan na natin ang mga sinet-aside natin kanina. Yung itlog, kangkong, tsaka wheat bread. Next ay timpla na natin yung ating milk na unmom, choco unmom, na may oatmeal, tsaka konting cocoa crunch para mainom natin. Ayan. Serve na natin. At mukbang na ulit tayo, guys. So, ayun na naman mami. Share ko na lang din. This time kasi 7 months na ako haot awat pulon. At teknis tayo may bago akong naramdaman gaya nung parang konting kilos lang hapong-hapo ako. Hirap akong huminga. Tapos parang ang kasunod noon parang magdidilim na paningin ko. Tapos pag hindi pa ako nabenga para akong magbibingi, magkasabay noon para nasusuha. Yun yung nararamdaman ko. Sa pagpasok ko ng 3rd trimester, nawawala naman siya pag nagpapahinga ako. So ayan na nga, after kong kumain ngayon, antay lang ako ng 30 minutes para inamin naman yung mga vitamins ko na kailangan para naman kay baby. Ayun lang, maraming salamat sa pagtanaw.